boss, nandito kami ngayon sa St. Vincent, Cape Verde. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yung country nila. Ayan. Uy, may laundry. Pumasok kami sa isang supermarket nila, nakalagay doon, supermercado. So alam namin na supermarket yun eh. Tapos, yung mga nila, yung hindi namin alam kung ano yung currency nila dito eh. Pero sa may nakalagay doon euro, pero iba yung nakalagay doon sa nila, mga products. May dollar na nakalagay. Siguro mas na-release nila talagang pera. Hindi wala na research kanina. And then yung barko namin mga boss, medyo malayo. Nasa kabila kami dito. Kami. Hindi siya bus, shuttle van. Kasi van lang yung nag sa amin dito. Tsaka yung mga sasakyan dito medyo may kalumaan din. Ayan Mas lang mga Pinas. Parang Pinas lang, probinsya. Parang gano'n. Pero lupit dito mga motor. Tingnan nyo. Ayan. Diba? Mga big bikes eh. Doon tayo. Balik. Ayan, tingnan nyo yung mga binibenta nila dito. Diba? Napaka-cool. Ito. Mas made of wood. Kinakarb siya. Ganda. Ayan mga boss, parang palengke lang sa Pinas. Dami mga kalabasa nilalagay. Saka mais. Ito? Kasaba? Ayun parang Pinas lang. Nasa kami kasi yun eh, sa Cape Verde. Parang ganito din sa sa ibang Caribbean. Mga ganun. Ayan dami mga binibenta, mga gulay-gulay. Kunti lang. Ang bata Hindi naman bata mga boss. Tinutulak ng pasahero namin. Ayan. Ito lang yung lugar nila. Hindi masyadong masyadong kalakihan. Tsaka yung language nila dito, hindi namin maintindihan eh. Baka Ilonggo yung dito nila. Linggo ay pakakabampangan. Hindi maintindihan eh. Mga boss, kanina pa kami dito, ikot ng ikot. Tapos may naamoy kami na masarap eh. Hinahanap namin kung saan yung amoy na masarap. Turo mo. May dito restaurant, pero sarado ata kasi. Bukas. Ayan Ay, bukas pala. Nandun yung masarap na amoy. Ayan. Yun na. Matindi dito mga boss kasi wag kang kasi mag-copyright na tayo, wag kang kumanta. Bakit? Mayayari tayo ng YouTube. Ganun ba yun? Oo. Yun mga boss, dumaan kami sa isa may nagbebenta lang sa gilid. Tapos kakausapin ka lang naman talaga nila ng sariling wika nila, hindi mo maintindihan. Anong akala nila sa atin? Anong akala namin nila sa amin? Naintindihan nila sa amin. Kira Tagalog. Ayun, so Bisaya ka. narami dire, magtuyok-tuyok, ganin na rin si tuyok dire. Wala yung pumikit nga. Nindot nga papiksuran. Pero naras ko sa unahan. Pasok kami dito sa isang parang building. Parang merkado lang din. Mga gulay, tapos may snack area. Ayan Kamote? Oo, kamote. Kamote mga boss Ano to? Ewan ko. Ube? Hindi. Ayun. Kalabasa. Hindi, ito. Sinabi ko. Kabuntot ng baboy. Ha? Baboy. Ano to? Binuro. Preserve. Oo. Asin linagyan ng asin. Ba't ito parang kulay yellow? Luto na. Kulay yellow, kulay dilaw. Nagbuburo sila dito mga boss. Yung nila dito, parang meat. Yung katulad sa atin, iba naman eh.
tourism. Wala silang tourism. Hindi din sila maano sa English. Oo. Sila kaya nahirapan din siguro yung turismo nila dito. Oo nga pala ba, boss, dito maaraw. Tsaka yung yung init dito, sakto lang, hindi katulad ng init sa Pinas na masakit pag lumabas ka nagpapainit. Tapos maganda dito sa kanila, laging rumoronda yung mga pulis. Kaya maganda siya for security. Yan. Kanina mga boss, habang nag-picture, may lumapit may dalawang babae. Tapos tinanong lang naman kung saan daw yung town. Tapos sabi namin, hindi kami taga dito. Tapos sabi ng dalawang babae, ay, alam namin kasi taga kayo taga piano kayo eh. Kaya yun, mga lokong babae yun. Nandun yung barko namin mga boss sa kabila. Tapos nandito sa gilid lang yung shuttle van namin. Pauwi na kami kasi wala namang masyadong ganap dito eh. Ayan, pabalik na kami sa anong tawag nito? Oh, maganda ata doon pumunta. Ayan sa may mga yate. Balik na kami sa pick up area. Doon yung shuttle van namin. Pabalik ng barko. Montajes. Kasi wala masyadong dito eh, ganap. Walang masyadong maganda dito. Ayan. Kaya Wala masyado. Wala talaga. oh, may nang lilimos dito. Kasi ito kasing lugar to parang Pinas lang din eh. Lapit na kami sa shuttle van. Andiyan na yung van Doon yung van. Ayan shuttle bus. So, nandito na kami mga boss sa shuttle van. Ayan. So, pabalik na kami mamaya-maya sa barko. So, dito lang muna yung vlog ko sa St. Vincent, Cape Verde. At kung gusto niyo yung video na to, i-click niyo ang like button. And if you have not subscribed to my YouTube channel, please click subscribe to my